bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa Pilipinas, alam na alam nila, hindi nagkakaisa. Magulo. Oo. Malamang po, kami mga kapatid natin sa ibang bansa, yun din po sintigento, kahit di po. Oo. Sila po na nakakain. We come to the crux of the matter. Yes po. Para po sa mga kababayan po natin, ang